So guys, ito yung RS100 na binili ko sa tito ko. Ito. Balak ko itong gawing classic style na RS. Yan. So ito na siya, nakalas na. Yan, nilinis na ni na pare Alvin saka si na Jericho. And pagkatapos, pipinturahan na itong frame ng motor ko. Uy, sa kung ano ka na eh. Pagtasar dito. So, ayan na yung tangke. Nilalagyan na ng primer. Basta yan na siya ng primer. So guys, ito na siya, yung motor. Yan, inaayos pa. Wala pang headlight. Yan. Saka yung upuan, papalitan ko to. Yan, meron na, nilagay na yung headlight. So yan, nilagay na yung tambutso niya. Hanap. Ganda na, oh. So ito guys, pinutol namin yung paglalagyan ng upuan kasi yung nabili ko sa Shopee mas maikli. So ito, wini-welding na ni Uncle Carlo. Malapit nang matapos. Pero itong tambutso, puputulin namin yung dulo. Masyadong mahaba. Yan. Mahaba ng tambutso niya. Yun. May kulang pa dyan. Hindi pa kasi naayos yung clutch niya. Yung clutch lining eh. Paayos na. Kulang na lang yung front fender saka rear fender niya. Ayan nga guys, tapos na. Pinapaliguan ko na. Yan.
guys, ito na yung final build ng RS100 ko. Ayan. So siyang semi-classic. Ayan. Ayos na. Actually guys, ang plano ko dati, pure black yung sa baba. Pure black yung gulong, yung rim niya. Yung sa side niya. Dapat black lahat. Ang pula lang dapat yung sa tangke. Kaso, dahil wala akong nabiling black na rim, walang available, kaya ginawa ko na lang na pula. Ayan. So itong mga parts na nabili ko, na nilagay ko dito, mostly binili ko lang sa Shopee. Ayan. Yung trambutso, itong trambutso niya, binili ko yan sa Shopee. And then itong upuan sa Shopee din. Handle grip, saka handlebar, ayan, sa Shopee. Itong headlight, saka signal light, sa Shopee din. Yan yung mga binili ko sa Shopee. And ito kasama pala itong fender, yung tapaludo and shock. Itong shock niya, yan. Pero itong tapaludo malaki to, hanggang dito to, kaya lang binawasan, pinutulan siya, kaya yan, maliit na, naging maliit. Pero itong mga ito, dating hindi siya disc brake dati, pinalitan ko na lang, pina-disc brake ko siya. Ito binili ko sa Angged, yung mga gulong, disc brake, saka mga shock. Yan. Pinalitan ko rin dito yung hub, saka itong swing arm nya. So ayos na, di ba? Yan. So try nating paanda rin. So, tatry kong paanda rin to. Papinggan natin yung tunog ng trambutso. So guys, ayan, tapos na. Net. Pero balak ko rin tong benta. Gamitin ko lang mga ilang linggo, then bebenta ko na. Kaya kung sinong gustong bilhin to, ayun, message nyo lang ako sa Facebook ko, jasonbayungan.com. Maayos pa siya. RS100. Naka-disc brake pa, diba? So, salamat nga pala sa mga tumulong na mag-build ng project motor ko. And kina pare Alvin, pare Kadapi, kay Kuya Talog sa shop niya. At lalong-lalo na kay Kuya Wingwing ng Talan. And Uncle Carlo. Dahil, ayan, natapos to. Kasi kina Kuya Wingwing, talagang ginawan nila ng paraan yung mga parts na binili ko na hindi naman mag-fit dito, pero ginawan talaga nila ng paraan. Kaya salamat sa inyo. So hanggang dito na lang guys, and salamat sa panonood. Paki-subscribe tong YouTube channel ko. Salamat.